Hello guys, good evening, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nandito ulit tayo sa another weather analysis. At bago muna natin umpisahan ang ating update, gusto ko pong mag-greet sa inyo ng Happy Valentine's Day. Okay? Bukas po ay araw ng mga puso. So again, Happy Valentine's. At ito pong ating weather analysis ay para sa itong araw na ito ng Martes hanggang Huwebes, Pebrero 13 hanggang 15, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. And gusto ko pong pasalamatan ang ating partners, ang Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands. By the way, meron pong programa ang BPI. Ang tawag nila ay yung Sustainable With You. Kapag interested po kayo to know more about the program, just click on the link here. O kaya pag nanonood kayo to Facebook, meron pong description po niyan about sa BPI. May link po dyan para makita ninyo ang page nila kung ano itong Sustainable With You. Okay, meron din pong banner sa ating website, typhoon2000.ph. Yung BPI Sustainable With You, si Bea Alonso, ang nasa... ang endorser, okay, for that program, just click lang ninyo. Also, ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabi Bordado. Okay? So, umpisa natin ating update. Itong latest GovSat ng araw na ito ng Tuesday hanggang bukas po, Valentine's Day. Nandiyan pa rin yung hanging amihan at yung shearline. Bagamat itong shearline ay hindi masyadong maulan. Okay, mga drizzles lang at very light showers. Bakit hindi po ito magkakos ng mga pagbabaha compared sa nakalipas na ilang araw na ang forecast ay medyo malakas ang ulan, but it came out na medyo manipis lamang po siya. Dahil po sa El Nino, hindi magano grabe yung ulan. At ito pong hanging amihan ay patuloy pa rin, but nagsimula na po siyang humina. By tomorrow, Valentine's Day hanggang 15 ng Pebrero, balik na tayo sa easterlies at medyo iinit na naman po ang ating panahon. Okay, ating temperatura. At wala po tayong nakita o natatanawan LPA o bagyo na pwedeng mamuo sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. At ang risk of flooding and landslides na dala ng amihan at ang shearline ay napakababa. So, nothing to worry about. Medyo delikado lamang po sa eastern coastal areas ng ating bansa. Bawal po malaot dahil po malalaki po ang alon na pwede umaot po hanggang 4 metro. Okay? Ang taas ng alon. At ito po yung fast animation. All clear naman po sa ating bansa. Sa ating zoom in sa animation mula alas 3 ng hapon hanggang sa mga oras na ito, mga 8 o'clock, ay patuloy pa rin itong mga low to mid-level clouds, nagbibigay ng cloudiness sa Luzon, Visayas, Bicol, Mimaropa dahil po sa amihan. At may mga showers po or drizzles ang inasahan lalo po sa umaga o late sa hapon o gabi. Okay? At meron pong papalapit na cloudiness dito sa may southeast of Mindanao. Ito po yung convergence po ng hangin mula sa amihan at yung near equatorial trough. Pwede magbigay ng mga thunderstorms sa katimugan bahagi po ng Soxgen at Davao Oriental. At sa ating wind at pressure forecast naman po mula sa European model, courtesy of windy.com, ay nakita po natin yung hangin ay nagsimula na pong humina. Hanggang 30 to 40 kph na naman po ang bugso dito po sa Luzon, Visayas at Mimaropa. Kasama po ang silangan bahagi po ng Mindanao. By tomorrow hanggang sa Huwebes, unti-unti na po ang hina. At sa Huwebes ay magiging easterly sa po ang ating hangin. At medyo kalmado hanggang light to moderate na naman po ang hangin. At sa ating rainfall accumulation forecast ay nakita po natin dito ay napakatuyo po ang ating bansa. Except po yung eastern sections po ng Northern Quezon, Cagayan Valley, Bicol Region, eastern sections po ng Samar at Leyte. Meron po mga possible drizzles to light rain showers. Dala po yan ang hanging amihan at magiging hanging silanganin sa loob ng 3 araw. At bago tayo magpaalam, ito yung latest wave forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. Sa araw na ito ay patuloy po nasa
3 to 4 meters ang taas ng alon. Mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. At yung mga small sea crafts ay medyo mapanganib din po at medyo magalaw po ang alon na yon. Pero for the next 2 days hanggang sa Huwebes at Friday o Biyernes ay naasahan pong hina na gradually ang alon. At sa Miyerkules nga ay mukhang nasa na naman po, nasa 1.8 hanggang 2.5 meters ang taas ng alon. Light to moderate. At yung inland waters na po ng ating bansa, Sibuyan Sea, Visayan Sea at Sulu Archipelago ay mananatili pong kalmado hanggang 1 metro o 1 metro ang taas ng alon at napakaganda po para sa sea travel at para mangisda. At yun din po sa may West Philippine Sea. Okay, so yan po ang ating latest update na yung gabi po ng Martes, ika-13 ng buwan ng Pebrero, bisperas po ng Valentine's Day. So bukas po, again, Happy Valentine's sa inyong lahat. I hope po ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat at nasa mga loved ones po kayo para celebrate po ang special na araw na ito. Okay? Ito si Mike Padua. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.